Screen switch. Take photo. Start recording. Ngayon po, bago pa lang kayo sa aming channel, mag-subscribe na po and i-click nyo na rin po ang tiny button bell para sa mga upload namin mga video. Review po tayo ng Osmo Action Camera. Stop record. Shutdown. Ito po ang Osmo Action Camera. Sa loob ng box, makikita nyo ang Osmo Action Camera. Camera case, frame, camera frame, battery case, isang battery, isang curve na adhesive mount, at isang flat. Nadikit ko na kasi yung flat na adhesive mount eh. Isang flat. At isang quick release base. At isang USB-C cable. At locking screw. Kasama na dyan ang guide at saka manual. Yun po. Plan na po natin ang pag-review sa kanya. Ito po ang itsura ng camera sa malapitan. Makikita nyo po dito ang on button at off button. Tapos button po pag nagre-record kayo. Pwede rin pong pindutin nyo pag magka-capture kayo. Tapos dito po makikita yung ilaw pag naka-insert na yung battery. Tapos ito yung mouthpiece. Sa kabilang side naman po makikita nyo yung quick start button. Tapos yung isa pang space para sa memory card at saka sa slot sa charger button. Ito po. Dito nyo po makikita yung slot para i-charge nyo pag nalobat na. Tapos ito po yung memory card. Pag bumili po kayo nito, wala po kasing kasamang memory card kaya bumili po kami ng memory card. Tapos
hindi nyo po magagamit ito. Walang memory card. Magagamit nyo. Kaya lang hindi siya mag-save kasi kailangan nyo ng memory card. Tapos ito pong pintong itong maliit na pinto. Nare-remove po siya. Nare-remove po ang cover niya para sa madaling pagkuha ng memory card. Tsaka pag may ilalagay ko yun na additional na mic adapter ng mic para gusto nyo kung mas okay ang pag-record ng sounds nyo pag kayo mag-travel para rinig na rinig. Pero mas okay naman din sa amin. Nung na-testing na namin ito, okay naman ang internal audio niya. Babalik ko na. Ganyan lang po. Ibabalik po siya. Tsaka, kailangan po, yung kanina sinabi ko, pag na-insert na yung battery dito, kailangan po, itong bawat kantong ito, wala kayong makikita orange. Kasi kung hindi okay ang pagkakalagay ng battery, mapapasukan siya ng tubig. Kasi ito pong Osmo to, ang kinaganda is waterproof po siya. 11 liter ang kaya niyang i-absorb sa tubig. Tapos po, ito naman pong kabilang side, makikita niyo ang speaker. Ang ikinaganda pa sa Osmo ito, bukod sa mura siya, dual screen po siya. Isa sa back at isa sa front. Yan po. Ganyan po ang itsura niya. Pwede, nare-remove din po itong lens na to. Pag gusto niyo bumili ng ibang at ibang klaseng lens, kung gusto niyo namang iba't ibang magandang kuha ng pagka-filter, bibili kayo ng lens, polar lens. Pero ngayon, saka na yun. Ito na muna. Ang ikinaganda pa dito sa Osmo, hindi naman po siya kabigatan. Sakto lang. Sakto lang. Tapos pag nilagay nyo pa dyan sa, sa case na to, ito po, lalagay natin muna sa case. Para magandang tingnan. Yun, lock na po yan. Ganyan po. Tapos, dito yung ilalagay nyo po ito. Yung quick release base at yung screw. Ganito po magiging style yan. Bago po ipakita sa inyo paano paggamit na. Yan. Ang kinaganda po dito sa Osmo Action Camera, napakadali niya gamitin. I-open po natin. Ayan. Pag open nyo po dito, makikita nyo po dito sa left side down yung video na to. Makikita nyo yung video, slow-mo, HDR, time-lapse. Ito naman po ay yung photo. May ABE, photo, tsaka bars at time, at tsaka yan, pag magko-cost, yung nagawa ko ng custom para madaling i-quick search na lang pag ginamit po sa underwater. Pindot-pindot lang po. Kasi hindi nyo na po matatouch yung screen niya sa tubig eh. Kaya meron siyang ginawang quick search button. Yan, para madali siya magamit pag ginamit sa ilalim ng tubig. Yan. Tapos yan, napindot ko na yung gawa kong custom. Tapos dito po, makikita nyo po ang profile nyo. Diyan po makikita yung sinasabi kong mga nagawa kong custom. Kahit ilang pong custom ang magawa nyo. Depende sa inyo kung ano. Tapos ito, brightness. Kung gusto nyo mas maliwanag, sakto lang. Para saan sakto lang, okay na yan. Para hindi makasave sa battery. Tapos ito pong lock. Nalalak po yung screen para hindi makindot. Kaya madali naman yan, lock. Slide lang. Tsaka dito po makikita nyo po dito yung auto-rotate. Pag ganyan, ganyan. Ganyan, mga ganyan. Pag magro-rotate, nagro-rotate po siya. Tapos ito po yung ginamit ko kanina. Yung sa akin eh. Ito. Meron po siyang voice control. Pag inan nyo po yan, kahit hindi nyo na po i-touch, magko-command po siya. Susunod po sa commands natin. Pag in-open nyo yung on ng control voice. Tapos, dito po makikita nyo yung control voice. Ayan po, English. Command list. Yan po yung mga command na kailangan nyo sabihin kapag inon nyo po yung control voice.
Start recording, stop recording, take photos, screen switch, shutdown. Yan po yung mga command list ng voice control. Close natin, baka magpatay pag sinabi kong shutdown. And then, yung snapshot na tinutukoy, yun yung mga latest. Yun yung mga pwede mo pindutin dyan kung gusto mong mapasama sa quick search button. Yan, tulad yan. Nandiyan po yung mga ginawa kong custom. Pipindutin nyo po yan para mapapunta sa quick search button kung gusto nyo. Sa akin, depende. Sana, nimili na lang ako na pwede kong lagay doon. Tapos makikita nyo po dito ang wireless connection, wind noise reduction. Nakauna po yun sa akin eh. Tapos yung sound, minedium ko lang. Yung face orientation exposure, kaganyan lang. Tapos yung grid, pag binuksan nyo yung grid, magkakaroon po ang yan, magkakaganyan po. Para pag ginamit yung ganyan, naka-open yung grid niya. Kung makikita nyo kung tama or tama ang angle, kung pantay, ganyan. Mas okay na rin pag may ganyan, pakita nyo kung pantay ang inyong pagkakalagay ng camera. Tapos, may anti-flicker, naka-auto sa akin. Yun. Tapos, ito naman po yung magiging size doon sa front. Dito po. Yun po magiging size. Kung gusto nyo kung gusto nyo pong full front screen or hindi. Try na po natin yung kinaganda pa sa Osmo ha. Pag di-double touch nyo po to, mag-switch screen po yan. Yun. Ayan. Talagang perfect po to pag nagba-vlog. Kasi habang nakaharap po to sa inyong harapan, makikita nyo po ang sarili nyo kung tamang angulo ng camera. Babalik na ulit natin sa easy lang, di ba? Napakadali. Kung gusto nyo gumawa ng custom nyo, ayan. Dito pwede kayong magpapalit-palit. Wait lang, palitan muna natin. Ang pag-save po ng sariling custom, punta po kayo dito sa video. Video, tapos app nyo. Video, tapos pili kayo ng resolution nya. Kung 4K, kung ganyan, 2.7, 0.43, 2.7, 1080p. Pipili po kayo. Tapos, yan hindi po pwede. Masyado na po mababa. Kaya ganyan. Pwede yung mga rocksteady din sa mga resolution na yan. Tapos sa kabilang side, makikita nyo yung auto at manual. Kayo po ang bahala magtimpla kung anong gusto nyong liwanag sa auto o sa manual. Ito po nyo makikita yung sinasabi kong DC like normal. Tapos yung dewarp naka-on para pantay. Pag naka-dewarp off kasi yung parang circular angle yung kitang buo na pabilog. Tapos ginagawa ko na lang dewarp on para pantay. Ganyan, tsura niyan. Mababa pala kaya madilim. Patataasin natin sa 4K. Per 60. ISO. Dilim. Pili kayo lang. Depende nga sa inyo kung anong gusto nyo. Auto. Makikita nyo naman kung gaano kalinaw yan. Kaya na bahala magtimpla. Ayan, makikita yung mga shutter speed. Depende po sa kung anong gusto nyo. Yan lang po. Gets nyo na po ba? Madali po siyang gamitin. Ayun po. Napakadali po ng manual niya. Tapos, madaling-madali lang po talaga ang guide niya. Napakadali po niyang gamitin. Based on kung anong makikita nyo dito sa kanya. Dali. Mura pa siya. Mura sa lahat. Kasi ito nabili namin kaya mura. Kung anong meron sa kanila, meron din si Osmo.